Alright guys, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa sentro ng Pasakaw kasi pinuntahan natin yung ni-request sa atin na bato na kinadinahan daw. Isang malaking bato dito sa sentro ng Pasakaw. Kung makikita nyo, nasa harap tayo ng South Star and then dito yung mga kainan. So ito yung sinasabi na bundok na kung saan nakalagay yung malaking bato na kinadinahan. So problema, halos sa takpan ng mga punot kahoy. So talagang matalahib na hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita kahit paliparin natin ng drone. So gusto ko sana akyatin, kaso sabi ng mga kabayan natin na nakatira dito, yung mga lokal, medyo maahas daw dyan, lalo na marami daw dyan kobrang nakatira. So sa ngayon medyo malamig, kaya siguro nagkisilabasa ng mga ahas na yan. Pero kung makikita nyo, yan bundok na yan dyan na matagpuan. Ayan. So pinilit kong hanapin ang drone natin kaso hindi natin makita. Pero sabi ko, sa susunod na pagbabalik namin dito, tataasin ko talaga yung lugar na yan para makita ko yung batong ginadinahan, kasi hindi ko talaga titigilan tong lugar na to hanggat hindi ko nakikita yung lugar, yung batong sinasabi nila. Matagal na tong nire ko sa akin, kaso lang problema ngayon ko lang nadaanan kasi ito yung isa sa hinuli kong itinerary para mag vlog dito sa lugar na to. So dyan sa bundok na yan, ayan o. Talagang pag makikita nyo, ipapakita ko dito yung drone na hinahanap namin yung batong yan, kaso talaga wala na kayo makikita. Marami nagsabing mga lokal natin na ganda yung kadena, pero marami nagsabi na nandiyan pa. So hindi namin alam purpose kung bakit may kadena yon, at hindi rin namin alam kung bakit may nakarating dyan batong malaki. Pero dito meron ditong literal na bato sa gilid. Ayan, ito sa inyo. Boss, mahiling ka mo boss ha. So ito yung bato na sinasabi dito na nasa baba. Medyo malaki, pero sinasabi nila sa bundok na yun, mas malaki pa. Tama boss, mas malaki ang bato sa taas, no? So mas malaking bato daw sa taas. Ito malaki na to. Delikado pag nagbagsakan tong dalawang batong ito. So ayun. So galing tayong Istampa, nag-vlog tayo doon. Ngayon pabalik tayo na aga, pahinga naman tayo. Babalikan natin tong bundok na to next week. Aakitin natin yan, mag-aap nga tayong mga lokal na pwede sumama sa atin papunta sa taas. Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat.